Hi guys! Ayan, excited na naman tayo kasi may bago tayong i-unbox today. At ito ay hindi ko alam kung saan ito nanggaling, pero kasi yung husband ko, napapansin yata niya na nakakahiligan ko yung mga caladium. So, puro caladium ito sa pagkakaalam ko kasi sinabi niya na nag-order daw siya ng mga caladium. Hindi ko po alam kung saan galing. Ay, wait lang. Ito, sandali. Merong nakalagay. Ayan, saan to galing? Sa Zamboanga. Alright, wow. Galing pa pala to ng Zamboanga. Molave, Zamboanga. Yan. So, di ba? Ang layo pa ng pinanggalingan. Sana okay pa sila. Ang layo. Ayan, nasa na yung ating gunting. Gunting ano. Ayan. Ah, shucks. Kailangan mag-ingat kasi, oh my God. Ay, kailangan ingatan. Naku, okay pa kaya to? Actually, nakakatakot ng caladium. Ito ay, look at that. Ayan. Naku, okay pa kaya to? Sana okay pa siya. Ang ganda ng dahon, oh. Look. Ang ganda. Ang ganda. Naku, kailangan na yatang itanim ka agad to. No? Itanim na kaagad. So, ito ay sexy pink. Sexy pink. Sexy pink, sana mabuhay ka. Ayan, oh. Very beautiful. Tingnan mo naman. Ay, naku. Gusto ko. At malaki. Malaki siya. Malaki ang dahon niya. Ang ganda, naku. Kailangan na natin itong itanim. Ayan. Pasuyo na lang, Cherry. Ayan. Thank you. Ilagay na natin yan. Ay. Ilagay na. Paano ba to? Ayan. Okay. Thai Beauty. Meron na ako nitong Thai Beauty. Pero, tingnan natin kung naku, sana naman okay ito. Maano siya. Ayan. Ito. Ari ko. Ayan. Thai Beauty. Look. And that is our Thai Beauty. Ang ganda, no? Ayan, guys. Ang ganda, diba? Look, oh. Very pretty. Yay. Ayan, sana mabuhay ka. Sana mabuhay ka. Ayan. At ito may isang sira. Pero tinan mo, healthy pa naman yung kanyang dahon. Ayan. So, kailangan itong maitanim na kaagad natin today. Maipot na kaagad siya. Ayan. Next is dragon scale. Oh my! Dragon scale. Ito, oh. Dragon scale. Naku, teka, wait lang. Ingatan natin mabuti ito. Dali, guys. Kasi natin buhok natin. Dragon scale. Gustong-gusto ko to eh. Sana. Medyo risky itong ginawa natin na to, ha. Na nagpadala tayo ng ayan. Medyo ano na siya. Importante may ugat. Medyo, ayan. There, that's the dragon scale. Ayan. Tingnan natin kung mabubuhay siya. Hindi ko alam na caladium pala ang dragon scale. Hindi to caladium. Sorry, hindi siya caladium. Naisama lang siya. Pero, gusto ko rin to. Dragon scale. Ayan. Pero, sana mabuhay siya. Ay. Pagka, isi-share ko rin sa inyo guys kung ano ang naging kinahinat na nitong mga na-deliver na to na. Yan. Diyos ko. Ay, ito naman ay white wings. White wings. I think meron na tayo nito. Ayan, o. Ganda. Ang ganda. That's your white wings. Yan. Ang ganda, di ba? Ang ganda. Look at that. Yan. Ganda. Naku, ang ganda ng mga caladium. Isa pa, so dalawa. So at least, kahit isa dito mabuhay. Excited na ako sa pagkabuhay nila. Ayan. Ito naman ay
Ay, wala nakasulat. So, ano to? Okay. Marami. Maliliit. Ano kaya to? Ano ito? Hindi ko alam. Pero maliliit siya na caladium. Ayan. Ayan ang kanyang dahon. Ayan ang korte ng dahon niya. Oh. I don't know what this is, but ang cute. Feeling ko ang cute nito pag ano. Medyo na UP yung mga dahon niya, oh. Yeah. Well, marami siya. So, mukhang kailangan talagang mamaya ay maipaso na itong mga to. Ayan. And then, malapit na. Konti na lang. This one is flamingo. Ah, okay. Flamingo. Ito pala ang flamingo. Marami ulit. Cute. Ang cute, ang cute, ang cute. Ayan, oh. Look at that. Ang cute, oh. Marami sila na ganyan. Naku, medyo na-UP talaga. Naku, sana okay pa rin sila. Ayan, oh. Diba? Ang ganda ng pagka-pink niya. Ang ganda ng combination ng parang ng green and pink. I don't know, anong parang light green and pink. Marami. So, sana kahit ilan dito ang mabuhay. Yan. May konti siyang lupa. Ay! Nalaglag! My God! Ayan. Next. Elise. Okay. Elise naman ito. Ayan. This is Elise. Okay. Elise. Marami ulit. So, just in case hindi mabuhay yung isa, maraming spare. Maliliit din siya. Ayan, this is Elise. Ayan. Karoon na ako ng collection ng ano, ng Caladium. Ayan, that's Elise. Ayan. Look at that. Ang ganda. Ang ganda ng spots ng pink niya ulit, oh. Diba? Naku, sana. Ayan, marami sila. Ayan, so umaasa po ako na ayan, mabubuhay to. Magaling ang aking husband mag-alaga. Okay, Elise. And then what's this? This is humboldt tea. Humboldt tea. Tama ba? Ang aking pronunciation. Humboldt tea. Humboldt tea. Up. Parang ito yung meron tayo. Meron na kami nito. Ito. Oh. Humboldt tea pala ang tawag sa kanya. This one. Look at that. There. Nice, no? Yan. Humboldt tea. Humboldt tea. At last but not the least. Ayan. Mabigat yung ano niya. Kasi may lupa, no? Nilagyan pa rin niya ng lupa. Yung hindi lang ugat. But may lupa. Teka, sorry. Ang gulo ng buhok ko. Pakahontas na ako. Kailangan na talaga magpagupit. Ayoko po kasing pumunta ng mga salon these days, no? Kasi mahirap na. So, hinahayaan ko munang mahaba yung hair ko. Pero I think I need to have a haircut soon. Ay! Ay! Ano to? Parang pareho lang din yung isa. White Christmas. Yan. Meron din naman kami nitong White Christmas. Yan. Yan. So far, ayan na. Thank you very much, guys. I hope nag-enjoy din kayong tingnan ng mga bago kong collection ng Caladium. At itong favorite ko sa lahat. Ano yung favorite ko? Kayo, anong favorite nyo? So, ito kasi meron na ako nitong Thai Beauty. Ito ang pinaka-gusto ko ngayon na talagang saan naman ay mabuhay siya. This one, shit. Sorry. Kailangan na itong maitanim. Ito, oh, ganda, diba? Ano nga to? Siyempre, nalimutan ko na kaagad kung anong pangalan niya. Ayan, look at that. Ang ganda, diba? Ah, ganda. Ang ganda ng kulay niya. Oh? Yay! Very pretty. Ayan. Ayan. Thank you, guys! I hope you enjoyed unboxing
these beautiful caladiums with me. There.